Magandang buhay po sa lahat at welcome na welcome po kayo dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo on how to use trigonometric ratio in evaluating special angles. Just like these examples, evaluate the following expressions. So we have number 1, sin 30 degrees, cosine 60 degrees, cosine 45 degrees minus ta tangent 30 degrees, and so on. So, paano nga po ba mag-evaluate ng special angles? So, yan po yung aking papaliwanag sa inyo, step by step. Okay, so let's start. Evaluate the value of the following expressions. We have example number 1. Sine 30 degrees, cosine 60 degrees. Ano po ang ibig sabihin ng expression na ito? Ang ibig sabihin po niya ay, multiply po natin yung value ng sine 30 doon sa value ng cosine 30. 60 degrees. Ay wala po tayo calculator. Paano po natin i multiply yung value ng 30? Hindi po natin alam yung value. Since ito po ay special angle yung 30 at 60 ay ma-evaluate po natin kasi mayroon po 'yan value. Okay, saan po natin kukunin? Illustrate ko po using right triangle 30 60 90. Okay. So mula po dito sa right triangle na ito, makukuha po natin yung value ng sine 30 at yung value ng cosine 60. So, as I recall, ilagay ko po muna longer leg, shorter leg, at hypotenuse. So, paano po nakuha na ito po ay longer leg? Ang longer leg po ng right triangle 30-60-90 ay opposite po ng 60 degrees. So, yung opposite ng 60 degrees na ito na side, longer leg. At yung opposite po ng 30 degrees na angle, ito po yung kanyang opposite side, ito po ay shorter leg. At ang ating pong longest side, ito po ay hypotenuse. Okay. So mula po dito, ayon po dun sa formula ng special angles, iset po natin na ang shorter leg ay equal to 1. Okay. So ang shorter leg is equal to 1 for example ang kanyang measurement. So mula po dito sa 1 na ito, makukuha po natin yung value ng hypotenuse at makukuha po natin yung value ng longer leg. So ang pwedeng unang kunin dyan ay yung value po ng hypotenuse. So para makuha po yung hypotenuse dito, I-multiply lang po natin ng 2 yung shorter leg. Since nag-set po tayo na ang shorter leg ay 1, multiply po natin sa 2, 1 times 2 is equal to 2. Ibig sabihin, ang value ng hypotenuse is equal to 2. Now, how about the value of longer leg? Ang value po ng longer leg ay i-multiply po natin yung shorter leg ng square root of 3. So, i-multiply po natin 1 times square root of 3 is equal to square root of 3. So, ibig sabihin, ang value po ng longer leg ay square root of 3. So, meron na po tayong measure ng side ng 30, 60, 90. So, mula po dito, sa triangle na ito, makukuha na po natin yung value ng sine 30 at cosine 60. So, para makuha po natin yung formula ng sine 30, yung keyword po natin ay SOKATOWA. Okay. Mula po dito sa ating SOKATOWA, Okay, kun cool po natin yung formula ng sine. Sine 30 degrees, ang sine po ay S, C, T. S stands for sine, C stands for cosine, T stands for tangent. So, since ito po ay sine, din po natin yung so. Okay, bibilugan ko po so. Ang formula po ng sine, sine is equal to O, opposite over its hypotenuse. Kaya po so, opposite over hypotenuse. Okay, Punta po tayo sa ating triangle. Ito po yung ating 30 degree angle. Okay? Kasi sine 30. Ito po so yung yung ating hinahanap. Ito po yung sine 30. Ito po yung 30. Then, yung kanyang opposite. Kasi opposite over hypotenuse po ang sine. Ang opposite po niya ay 1. Opposite po ng 30 ay 1. At ang hypotenuse po ay 2. So, ibig sabihin, ang sine 30 is 1 over 2 or 1 half. So, ilagay po natin sa tapat ng sine 30 eto po, one half. Then, i-multiply po natin yung value ng cosine 60. So, multiply po natin yung value ng cosine 60. Punta po tayo dito. Ang cosine po ay, mula po sa sakotawa, ay ka, si cosine. Sibig so, sabihin, bilugan po natin, yung cosine po ay adjacent over hypotenuse. Okay, eto po yung ating 60 angle. Ang kanyang adjacent po ay 1. eto po ah. A adjacent po ay 1 over hypotenuse. Ang hypotenuse po ay 2. So ang cosine 60 ay 1 over 2. Okay? Adjacent over hypotenuse. So 1 over 2 din ang cosine 60. So ilagay po natin 1 half. So in this case, ang sine 30 is 1 half. Ang cosine 60 is 1 half also. Then we are going to multiply. Okay? So 1 half times 1 half is equal to 1 fourth. So, paano po nakuha yung 1 fourth? Kapag fraction po ang i-multiply, multiply numerator, 1 times 1 is equal to 1. At sa denominator, 2 times 2 is equal to 4. So, 1 fourth is the value of sin 30 degrees, cosine 60 degrees. Okay, so how about this number 2 example? Cosine square, 45 degrees, minus tangent square, 30 degrees. So, paano po i-evaluate yung ganto pong expression? So, madali lang po yan. Ganito lang po yung kanyang solution. Unahin po natin itong first ratio or first special angle cosine 45 degrees. So ano po kaya ang value ng 45 degrees na ito or cosine 45 degrees? Hindi po natin alam. Ano po? Pero makukuha po natin yung value kapag inillustrate po natin dito sa ating 45-45-90 right triangle. So wala pong value dito sa ating right triangle tayo po ang maglalagay. I-set po natin yung leg equal to 1. Always po, pag nag-set po tayo, 1 po yung start po natin. Okay, yung leg ng triangle or ng right triangle 45-45-90 ay pareho po ang sukat. Kaya ito po ay leg, set po natin na 1. Ito rin po ay leg, set po natin ng 1. How about po itong kanyang hypotenuse? Ang hypotenuse po ay... I-multiply lang po natin yung shorter leg ng square root of 2. Since ang shorter leg po ay sinet natin na 1, multiply po natin sa square root of 2. 1 times square root of 2 is equal to square root of 2. So, ibig sabihin, yung ating pong hypotenuse ay square root of 2. So meron na po tayong value yung three sides ng ating right triangle. Ang leg po niya ay parehong 1 at ang hypotenuse ay square root of 2. Balik po tayo sa question. Cosine, 45 degrees. Ano po ang formula ng cosine? Gamitin po natin yung keyword po natin ulit na so katowa. So, cosine, ka, si. Ito po. Ito po yung ating gagamitin, ka. Bilugan ko po. Yan. So, yung formula po ng cosine ay adjacent over hypotenuse. Mula po sa ka. Okay. Ito po yung ating 45 degrees. So, dalawa po yan. Kahit saan lang po ang gamitin, pwede lang po. Ito po yung gamitin kong 45 degrees. Ang adjacent po kasi ka-adjacent hypotenuse. Ang adjacent side po ng 45 degrees na ito ay ito po ang kanyang leg sa waba. So ang measurement po niya ay 1. At adjacent hypotenuse, ang hypotenuse po ay square root of 2. So ibig sabihin, ang cosine 45 po ay 1 over square root of 2. Okay, lagay po natin dito sa tapat ng cosine 45. Ang cosine 45 po ay 1 over square root of 2. Since cosine square po ito, i-square daw po natin yung value ng cosine 45. So i-square po natin 'yan kaya magiging 1 over square root of 2 square. Okay? Next, ang operation pong ginamit ay minus kaya magiging minus and then next po ay value po ng tangent 30. Okay? Ito po ay 45, 45, 90. Wala pong 30 po dito sa ating triangle. So, again, ito ulit po yung ating 30, 60, 90 right triangle. At kagaya po ng first example, longer leg, shorter leg, at hypotenuse. Set po natin ulit na yung shorter leg ay 1. Again, para makuha yung hypotenuse, multiply lang po ng 2 yung shorter leg. So, 1 times 2, ang hypotenuse po ay equal to 2. At yung ating pong longer leg ay square root of 3. Bakit po? Multiply lang po yung shorter leg ng square root of 3. So ang shorter leg po again ay 1 times square root of 3. Kaya square root of 3 yung longer leg. So balik po tayo dito. Tangent 30. Okay? Ito po yung ating 30 degrees. Gamitin po natin mula po sa towa yung towa na ito. So bilugan ko po towa. Ang kanyang formula po yung tangent. Tangent is equal to o, opposite over A, adjacent. Ito po yung 30. Ano po yung kanyang opposite? 1. At ano po yung kanyang adjacent? Square root of 3. Ito po yung 30 degrees. Ito po yung kanyang adjacent. Square root of 3. Kaya, tangent 30 degrees ay 1 over square root of 3. So, ilagay po natin sa tapat ng tangent 30, 1 over square root of 3. Again, sa given po or sa question ay tangent squared 30 degrees. So, ibig sabihin, i-square din po natin itong value ng tangent 30 degrees. Okay? Then next, yan na po yung ating expression. Ito na po yung value ng cosine 45 at value ng tangent 30. And then, i-square po natin. So, paano po i-simplify pag ganito? I-square po natin yung numerator. I-square din po natin yung denominator. So, kapag i-square po natin yung numerator, 1 times 1 is equal to 1. At, yung ating pong denominator, since square root of 2 is square, i-cancel po natin yung square na 2 at yung square root na symbol. So, ang matitira po dyan ay 2. Kaya, 1 over 2. Nakuha po ninyo? Okay, ganun lang po yon. And then, minus, lagay po natin yung minus. Ito naman pong 1 over square root of 3, raised to the second power. Again, i-square po natin yung numerator, 1. What is 1 square? 1 times 1 is equal to 1. At ito pong denominator natin, i-cancel po ulit natin yung square at yung square root. Kaya ang matitira po ay yung radicand na 3. Kaya 1 over 3. Again, imamainus na lang po natin itong 1 half minus 1 third. So again, paano po yan i-minus? Ganito lang po yun. Cross multiply, 1 times 3 is equal to 3. Then, minus ito pong 2 times 1, 2. Bakit po minus ginamit? Kasi minus po ito. And then, okay, ganito lang po yan. So, 1 times 3 is 3. Then, 2 times 1 is 2. Since minus, kaya minus. And then, yung denominator po ay multiply lang po yung denominator. 2 times 3 is equal to 6. And then, subtract lang po yung numerator. 3 minus 2 is equal to 1 over denominator na 6. So, 1 over 6 po ang value ng cosine squared 45 minus tangent squared 30 degrees. Okay, so how about this number 3 example. Sine squared 60 degrees plus cosine 30 degrees raised to the second power. Again, paano po evaluate yung value ng expression na ito? So, ganito lang po yon. Ito po yung ating computation. So, unahin po natin itong una. Sine 60 degrees. So, since pareho po silang 60 degrees dito, isang triangle lang po yung gagamitin natin. So, again, ito po yung ating right triangle, 30, 60, 90, right triangle. So, na nakalagay na po dito yung value ng longer leg, shorter leg, at hypotenuse. So, sine 60, gamitin po natin yung sokatowa para di po natin makalimutan. O para makuha po natin yung formula, exact formula. Sine, so, ito po, so. So, bilugan po natin, so. And then opposite over hypotenuse po ang sine at ito po ay yung 60. Ito po yung ating 60. Ano po yung kanyang opposite ng 60? Ito po opposite side po niya ay square root of 3 over hypotenuse ang hypotenuse po ay 2. Kaya ang sine 60 degrees po ay opposite square root of 3 over hypotenuse 2. Tulagi so, po natin sa tapat dito magiging square root of 3 over 2. Since ito po ay sine squared, i-square daw po natin itong value again. So, magiging square po yan. And then, next na operation po dito ay plus. Lagay po natin plus. And, what is the value of cosine 60? Asan po yung cosine? Sa sukatawa, ito pong ka. Bilugan po natin ulit. Yan. So, ka adjacent over hypotenuse. Ito po ay 60. Ito po yung 60. Again, ano yung kanyang adjacent yung 60 na ito? 1. At ano yung kanyang hypotenuse? 2. So, ang cosine 60 ay 1 over 2. So, ilagay po natin sa tapat ng cosine 60, 1 over 2. Hindi po natin i-square ito kasi wala pong square sa cosine. Ang may square po ay dito sa labas. Ibig sabihin, yung sagot po dito sa dalawa na iyan, na sine at cosine na yan, kapag pinag-add natin, ay i-square natin. Okay? Kasi nasa labas po yung square. So, lagyan po natin ng braces and then i-square po natin. Yun po yung ibig sabihin ng expression na yan. So, to simplify, i-simplify po muna natin ito. I-square po natin muna itong square root of 3 over 2. So, paano po iyan i-square? Ganito lang po yan. I-square po natin yung square root of 3. Again, may square root po yan. I-cancel po natin itong 2 at yung square root. Kaya sa numerator, ang matitira po dyan ay 3. Kailagay okay, po natin 3. At sa denominator, square ng 2. 2 times 2 is equal to 4, kaya 4 po yan. Okay, na-square po natin. And then, next, plus 1 half. So, wala po tayong gagawin muna sa 1 half. And then, i-add ia natin ito bago natin i-square. So, paano po yan i-add? 3 fourth plus 1 half, again, by cross multiplication. So, 3 times 2 is equal to 6. 3 times 2 is 6 plus 4 times 1 is 4. Over yung denominator, bakit po 8? 4 times 2 yung denominators, kaya 8. Okay? So, add muna natin. 6 plus 4 is equal to 10. Dito mo natin lagay. So, magiging 6 plus 4 is 10 over yung denominator na 8. And then, i-square po natin. So, madali lang po yan. I-square po natin yung 10 at i-square po natin yung 8. So, 10 times 10 is 100 over sa denominator 8 times 8 is 64. So, pwede na pong sagot ito. But notice, pwede po itong reduce sa lowest term. So, ang lowest term po niyan, divisible by 4, 100 divided by 4 is 25, 5, at 64 divided by 4 is 16. Hindi na po pwedeng i-reduce iyan, kaya iyan na po yung ating final answer. So, ibig sabihin, kapag in-evaluate po natin itong sine square, plus 6, uh, sine square 60 degrees plus cosine 60 degrees square, ang kanyang pong value ay 25 over 16. Okay, for number 4 example, sine 45 degrees minus cosine 45 degrees raised to the second power. Okay? Ganito lang po yon ang kanyang solution. Since ito po ay parehong 45, isa lang po yung triangle na ating gagamitin. So, andito na po yung value ng right triangle 45-45-90. Again, ang leg ay 1, ang hypotenuse ay square root of 2. So, dahil po natin yung sine 45, mula po sa sokatowa, ito po yung ating sine opposite over hypotenuse. 45 ito, opposite niya ay 1, hypotenuse niya ay square root of 2. Kaya, 1 over square root of 2 ang sine 45. Minus cosine 45, lagay po natin ulit yung ka. Ang cosine po ay adjacent over hypotenuse. Again, ito yung 45, ang adjacent po niya ay 1, at ang hypotenuse po ay 2. So, 1 over 2. Okay, lagay po natin 1 over 2. Notice, 1 over square root of 2 minus 1 over square root of 2. Pareho po yung number na ima-minus natin. E ano po yung magiging sagot dyan? ID 1. Kaya lang problema, subtract po muna natin kasi may square po dito sa labas. So, yan po ay, yan, magiging 0 square na po yan and 0 square is equal to 0. So, ibig sabihin, pag in po natin ito, ang magiging sagot ay 0. Okay, how about this number 5 example? Tangent squared 60 degrees plus cosine squared 45 degrees. Okay, so kayo po ang magbigay ng computation. I-solve po natin ninyo ito, i-evaluate uh, po ninyo ito. At sa dulo po ng video na ito, ay mayroon pong complete calculation kung paano po yan i-evaluate. Check po ninyo yung sagot kung tama po yun. Okay, so salamat po sa inyong panood. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please click like and subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel. Okay, so ito po yung exact computation. Ang sagot po natin sa number 5i 7 over 2.